So, dito pa lang sobrang fresh na nung feeling. Tapos, ang dami talagang flowers Dito ang entrance fee ay... At ngayon, pupuntahan naman natin ng Basilica de Santo Niño, kung saan din natin matatagpuan ng Magellan's Cross. Normally, pag 2 bedrooms, ang tataas talaga ng prices nila. Pero eto, kilala ang lugar nito na bilihan ng mga danggit, pampasalubong. Welcome to another vlog mga ka-best finds and welcome to Cebu! Sa vlog na to mga ka-best finds, bibigyan namin kayo ng idea kung ano-ano bang mga tourist spots, tourist destinations ang pwedeng-pwede nyong puntahan dito sa Cebu. At kung sakasakaling first time kayong pupunta dito, ano nga ba yung most convenient way para ma-travel nyo ang magagandang spots dito? At saan kayo pwedeng magstay aalamin din natin yan. Alamin natin kung magkano nga bang budget ang dapat mong ihanda kung mag-i-stay ka rito ng mga at least 4 days and 3 nights. So, samahan nyo ako hanggang sa dulo ng vlog na ito mga ka-best finds para next time na pupunta kayo ng Cebu, may idea na kayo. Via AirAsia kami nagpabook ng ticket papuntang Cebu. So, back and forth, nakuha namin siya ng 6,000 kasi sinulog season yun. Pero pag non-peak naman, around 4,000 lang makuha nyo yung ticket. So, doon lang sa app mismo ng AirAsia magpapabook. Pag nakabook kayo ng mga tickets nyo, for example, online dun sa AirAsia, i-check-in nyo na rin online kasi pwede naman yun para bag drop na lang kayo. Hindi na kayo kailangan dumaan dun sa counter for check-in. Tapos make sure lang din na at least 1 hour yung allowance nyo before your flight kasi minsan mahaba talaga yung pila dun sa bag drop. So ayan, touchdown Cebu na kami. Ngayon naman mag-aabang kami ng taxi dito sa kanilang taxi bay. Paglabas sa paglabas lang to ng airport. So ayan yung kanilang mga rates. Meron silang yellow and white taxi. Mas mura daw yung sa white taxi. So mag-aabang kami ngayon ng taxi papuntang Lapu-Lapu City kasi nandun yung Airbnb na nabook namin. So, ito yung pag-i-stayan namin dito sa Cebu for the 3 nights and 4 days na nandito kami. Ito yung Brentwood Condominiums. Tapos nakuha ko to sa Airbnb, hosted by Miss Angeline. Ayan yung kanyang details. At ito naman yung kanyang rates. Ayan, alam ko naka-promo sila Ang dami ko ring pinag-canvasan mga ka-best finds. Nagtingin din ako ng mga hotels, although medyo mas pricey yung mga hotels at saka ang inisip ko rin, syempre hindi ka makakapagluto, yung mga ganong convenience, diba? Talagang magastos. Kaya I prefer na kumuha ng ganitong parang transient house na rin. Dito, halos kompleto na. Merong microwave, merong lutuan, may heater, and may washing machine na rin. Tapos ayan, yung mga basic needs like plates, glasses, and available na rin sa kanila. Tapos ito, nice. Hindi mo na kailangan magdala ng sabon kasi provided na rin pala nila. So, meron din silang television dito, sofa. So, in case na mas marami kayo at hindi kayo mag-fit doon sa 2 rooms, 2 rooms nga pala to, pwede namang matulog yung iba sa sofa. And meron din silang landline and wifi dito. Tapos yung kanilang bathroom, ang ganda din malinis siya. Separate yung shower, separate din yung toilet nila. Ayan. May backup tissue pa silang pinoprovide. Nice. Actually, sobrang sulit nito para dun sa price ni Miss Angeline. Even the soap, I suppose. Even the soap, meron na rin. Ayan, so 2 bedrooms nga to. Normally, pag 2 bedrooms, ang tataas talaga ng prices nila. Pero eto, mura nga lang binibigay ni Miss Angeline. Nandito yung mga extra pillows, may cabinet kayong pwedeng magamit, at may mga hangers, diba? And air condition yung mga rooms niya. Tapos, provided na rin nila yung blanket and towels. O, diba? Yun na kailangan mag-pack ng marami, so makakatipid sa luggage. Malinis siya, very organized. Kung kayo ay pupunta dito sa Cebu, siguro isa to sa mga place na dami ko nga kasing pinagpilian. Isa to sa mga place na pwede ko talagang ma-recommend na pwede yung puntahan, pwede kayo mag-book through Airbnb. I-share ko yung link ni Miss Angeline doon para makontak niyo rin siya. And for our Cebu tour naman, mga ka-best finds, hindi tayo sumali sa any tours na package na, no? So, we decided na mag-arkila na lang ng car. Nag-message kayo sa any marketplace actually, or naghanap kayo ng mga
car rentals, napakadami dito sa Cebu. So I suggest, ang pinakamaganda gawin is kumuha kayo ng trusted na car rental and kumuha na rin kayo with driver. Para kahit na marunong mag-drive yung isa sa inyo, hindi na siya masyadong mag-effort ng paghahanap ng location. Kasi pag may expert driver kang kasama, mas kampante ka kasi kabisado na nila talaga yung mga lugar dito, yung mga tourist spots. Katulad ngayon, nag-rent tayo ng car sa CJP Car Rental. Ayan, naka-flash sa ating screen yung kanilang contact details in case na pupunta kayo dito sa Cebu, or pwede nyo rin silang i-message sa kanilang Facebook page. Si Kuya Jude ang inassign nilang driver sa atin. So siya yung makakasama natin for 3 days sa ating trip dito sa Cebu. So standby lang kayo mga ka-best finds. Adalin tayo ni Kuya Jude sa iba't ibang tourist spots dito at aalamin natin kung magkano bang budget ang kailangan nating ihanda pag pumunta tayo dito sa Cebu. Bigyan mo naman ng idea mga ka-best finds natin, magkano ba pag nag-car rental sa CJP? Pag ma'am, dito ma'am, Busay Tour, nasa 3 to 3,500. Okay, 3,000 to 3,500. With driver ma'am. Yun yung tinatawag ni Kuya na anong tawag mo sa tour? Pag kasama yung Taoist, yung Sa City Temple Tour, of Lea. tsaka Mountain Tour. Ayun, City Tour and Mountain Tour. Oh, ilang oras yun? Mahigit 12 hours siguro ma'am. Mahigit 12 hours. Oh, sulit na Kung rin, walang ano? traffic. Oo, tapos katulad ngayon, 7 o'clock tayo nag-meet kasi pag 8 o'clock daw, rush hour na, Oo. medyo matraffic na talaga. Medyo traffic So, na sa city. oo, better start your tour na maaga talaga, no? Yes ma'am. Fuel nga Hindi pala. kasama Ayan. yung fuel doon ma'am. Hindi pa kasama yung fuel. So, kayo ang magpapagas and car wash. Hindi rin po kasama ma'am. Ayun, so may car wash din. So, around bayad. magkano naman yung car wash? Nasa 350 ma'am. 350. Tapos yung inyong fuel, Depende sa destinasyon na pupuntahan. okay, idea. Kunyari city tour, magkano kayang ginagastos? City Tour, nasa mga mahigit kumulang 1,000 plus siguro ma'am. Ayun, so mga 1,000 plus daw yung sa fuel. Pero sa tingin ko, sulit na sulit to kasi nga, knowledgeable na sila sa areas, di ba? Yes, ma'am. So mas mabilis kaysa yung kayo yung kung gusto niyo rin naman at matyaga kayo na mag-commute, pwede rin naman, Pwede no? din, ma'am. Pero kasi kami, in group of 6 kami, kaya medyo mas mapapamahal kami, no? Kung magdadalawang Yes, ma'am. taxi or kung mag-grab. Kaya eto yung isa yung option pag magtutour kayo dito sa Cebu, mga ka-best friends. I-share natin sa description yung contact details ng CJP, pati yung kanilang Facebook page. Sakaling pupunta kayo dito at gusto nyo ng trusted, expert na, no, na car rental with driver. Book lang po kayo sa CJP Car Rental Services po. Okay. Saka may iba't iba kaming units, katulad ng Innova, saka Mirage, saka yung yung Montero. Oh, so Marami merong pang ibang. merong for small group, meron din for big. Meron din, ma'am. So, pwede ring rental lang ng car, no? Walang driver. Pwede din, ma'am. O, pwede rin. Self-drive. O, magkano naman pag self-drive? 12 hours siguro, ma'am. Nasa 2K to 5. Okay, 2,000 to 2,500. Paano yun? Yung car mag-i-stay sa kanila? Pwede, ma'am. Pwede. Sa loob ng 12 hours lang. Okay. Okay, kontakin nyo na lang sila, ha? Doon naman sa mga gustong mag-self-drive lang without driver, pwede rin daw naman. So ngayon ay papunta na tayo sa ating first tourist destination at ito ay matatagpuan sa Balamban, Cebu. Ito ay 2 hours away from Lapu-Lapu City kung saan tayo nag-i-stay. Our first destination, nandito tayo sa Balamban, Cebu. Ang pupuntahan natin ngayon, isa raw sa magandang tourist spot talaga rito, etong Buwakan ni Alejandra. Ayan, pag pupunta kayo dito, huwag niyong kalimutang magdala ng jacket kasi mataas yung place, kaya malamig siya. Lalo na sa mga bata, hindi namin ina-expect na ganito kalamig dito. So, ang entrance fee dito sa Buwakan ni Alejandra is 100 pesos. Tapos yung kids, 75 pesos. Pero yung kids nila, from 4 years old pababa, wala ng charge. May mga kasama kayong elderly, siguro hindi masyadong advisable na mamasyal dito kasi ang taas talaga nung bababaan sa aakyatan yung mamaya pabalik. So dito pa lang sobrang fresh na nung feeling, tapos ang dami talagang flowers Iba't ibang flowers yung makikita nyo, iba't ibang colors. At doon daw, sabi nung nag-orient sa atin kaninang girl, pwede raw kayo magpa-picture doon, magpa-photoshoot for free lang.
So though maliit lang tong buwakan ni Alejandra, sulit na sulit talaga yung picture taking. Actually, meron din sila mga nag-a-assist dito na staff kung gusto nyo magpa-picture ng libre. At ang ganda talaga nilang mag-picture. Parang aral na nila yung place. And reminder lang din na no picking of flowers dito. Mga ka-best finds ngayon naman, 15 to 20 minutes away from Buwakan ni Alejandra, nandito na tayo sa Sirao. Ito rin isa ring famous tourist spot ng Cebu. Ang challenge lang dito, medyo mahirap ang parking kasi ang dami talagang pupunta dito. So ang regular nila is 120 for adults, tote. Yun, 120. Tapos pag may senior ka sa PWD ID, 100 pesos na lang. Dito na tayo sa loob ng Sirao Garden. Actually, medyo maliit lang siya, pero marami kayong spots na pwede nyong pagpicturan. Tapos, and again, kung may mga kasama kayong elderly, medyo challenging din kasi paakyat, pababa, medyo mataas-taas din. At hindi katulad dun sa Buwakan ni Alejandra, dito naman medyo mainit na. So kung medyo sensitive din sa araw, dala na lang din ang payo. At syempre dahil very popular nga ang Santo Niño dito sa Cebu, dito rin sa Sirao, pwedeng-pwede kayong magpa-picture dito sa malaking statwa ng Santo Niño dito. Yan, may hawak na rin tayong popcorn. May mabibilan nga pala kayo ng merienda dun sa tapat. Mga corn, popcorn, mga banana cue, ranging from 60 to 100 pesos. Pero eto talaga yung isa sa mga pinaka-paboritong pagpicturean dito sa Sirao Garden. Ayan, yung malaking kamay na yan. And for lunch, maganda rin mabisita nyo itong Chicks Boy na malapit lang sa Lea's Temple. Ito yung kainan dito na na-enjoy ng marami dahil sa kanyang overlooking. Mostly mga grilled items ang siniserve nila rito pero marami rin naman silang iba pang mga pagkain. At ito yung ating pasilip sa menu ng Chicks Boy sakaling pupuntahan nyo rin to. So, siya si Eric, siya yung nag-serve sa amin dito ngayon sa Chicks Boy, no? Very popular to, malapit na malapit sa Temple of Lea. Anong oras kayo open, Eric? Open yung Chicks Boy from Friday to Sunday, 10 a.m. to 2 a.m. Tapos pag Monday to Thursday, ma'am, open siya 11 to 2 a.m. Okay. So, basically, open siya the full week, no? Oo, dami talagang dumarayo. Okay, thank you, Eric. So ngayon naman yung third destination natin, dito naman sa Little Kyoto. Eto naman, nasa unahan lang nung kaninang kinainan natin na Chicks Boy, saka nasa unahan siya ng Temple of Lea. Open siya from Tuesday to Sunday, 8 a.m. to 8 p.m. pero sarado to ng Monday. So yung entrance pala dito ay 100 pesos. So from 3 years old and below naman, free of charge na yon. Ito namang Little Kyoto, yung Japanese themed na pasyalan dito sa Cebu. So dito makikita nyo kahit yung statwa ni Hachiko. Meron din Japanese restaurant dito sa loob nito at pwede kayong bumili dito ng food at i-enjoy nyo dun sa Sakura. Yun yung kanilang pinaka-dining space dito sa tuktok ng Little Kyoto. Napaka-fresh din ang ambience dito dahil sa napakaraming halaman sa paligid. Tapos few steps na lang after nung long walk natin doon sa mahabang stairs and ma-reach na natin dito yung Lying Buddha. At isa pang pasyalan na hindi mo rin pwedeng ma-miss dito sa Cebu ay itong Temple of Lea. 175 each person nga pala ang entrance fee rito, pero pag 4 years old and below ay libre na sila.
So, pasok na tayo mga ka-best finds sa Temple of Leia. Actually, itong Temple of Leia, ito yung parang Taj Mahal, di ba, ng India. Ito yung memory of love daw nung lolo ni Ellen Adarna sa kanyang namayapang asawa, si Leia. Ngayon, sobrang daming tao rito. Talagang ito yung isa sa dinarayong tourist spot dito sa Cebu. So, ito na mismo yung loob ng Temple of Leia. So, yun yung famous statue ni Leia. Ayan. At sa loob mismo ng Temple of Leia, dito nyo matatagpuan yung iba't ibang memorabilia ni Leia. So kasama na dito yung mga figurines, mga iba't ibang pang-display, at even yung mga portraits nilang mag-asawa. So ngayon ay second day na namin dito sa Cebu at ang first stop namin dito mismo sa Tabo. Kilala ang lugar nito na bilihan ng mga danggit, pampasalubong. Ngayon na alamin natin magkano nyo mabibili ang danggit dito sa Cebu. Malutong. Ayoko na makunat eh. Meron kaming free taste, oh. Tikman mo? Ah, Tingka? sige. Ayan, meron pa silang free taste Oh, dito. merong free taste. Anong pangalan ng store mo? Ninyo and Christy. Nino and Christy. Oh, yan, tikman mo yung danggit. Ito ang pusit. Kailan niluto to? Ganyan lang. Yan, di ba malutong? Mm. Sarap. Oh, deep fry, basta pinaluto. Tapos, i-ano mo, ihati mo. I-ganon mo man ba? Itong danggit man mo, i-ano mo, Ah. ihati. Ah, hatiin. Ang pusit, ikat mo rin ng 3 beses. Para hindi siya makunat. Pag niluto yung pusit, ikakat mo ng So, tatlo. ikat ng tatlo. Para malutong. Yun, ah. Tapos yung danggit, hatiin sa dalawa. yung danggit din daw, hatiin daw sa Oo. dalawa para crispy. Tapos, Tapos lubog na lubog, Oo, deep lubog na fried. lubog. O, ayan na. Mainit Para na malutong mainit, talaga. oh, para malutong. Para kagaya ng So, 800 pesos nyo mabibili yung isang kilo ng danggit dito. Tapos, 850 naman sa dried pusit. Ayan, iba't ibang seafoods pa yung makikita nyo rito at iba't iba rin yung prices nila. Meron pa silang ibang pampasalubong na nasa loob. ito ang 1/4. Ayan ang 1/4. Eh, paano mo nalaman 1/4? Ay, estimate lang yan, ma'am. Pwede dagdagan, pwede kunan natin pag ano doon sa Ah. timbangan. Okay. Ito na. Kasi ni-seal din nila dito yung mga in-order nyo. Ayan, isi-sealer nila yan. So, isisil mo. Okay. So ayan, nakabili na tayo ng pampasalubong nating danggit, peanut kisses, saka dried mangoes. So nakatawad pa tayo, binabaan pa nila yung presyo nung sine-check out na natin doon sa cashier. So ina-assist tayo ngayon ni Kuya. And next destination na tayo dito sa Cebu. So kung kanina ay famous na bilihan ng mga danggit ang pinuntahan natin doon sa Tabuan, ngayon nandito tayo sa Vicente Gulia Street. Ito naman ang famous dito sa Cebu na bilihan ng otap. Though kilala sila sa otap, ayan, etong Shamrock otap na to, na mabibili nyo rito ng 143 pesos pero 400 grams na. Eh marami pa kayong mabibili rito na iba't ibang pampasalubong. Pero of course, kuha na tayo nitong otap kasi ito naman talaga ang isa sa mga pinupuntahang pagkain dito. So meron din sila dito mga lady finger. Ayan, 69 pesos naman. Yung kanilang mga rosquillos, ito masarap din to sa coffee. Ayan, 82 pesos naman, 140 grams. O, si Kuya James ng Shamrock. Kuya, dito sa Shamrock, ano talaga yung pinaka-famous na binibili sa inyo bukod sa otap? Siyempre ma'am, yung meron din kaming mga piyaya ma'am, at mga barquillos, mga toasted ma'am, Oh, muffin. Toasted muffin, pero ito po yung barquillos. piyaya na ito yung binibili nila. Ah, talaga? Okay. 140 pesos naman to. Ang bigat na ha. Ilang grams to? 380 grams na. Okay, so mura talaga. 140 yes. Kaso, tingnan nyo, dito pala kayo makakabili ng murang peanut kisses. Kasi kanina, 120 yung bili natin. Although tinawaran ng 100, okay na rin naman. Pero dito, 80 pesos lang yung mga 100 grams sa peanut kisses nila.
At bilang ang Cebu talaga ang unang lugar na na-impluwensya ng Katolisismo dito sa Pilipinas, syempre hindi natin pwedeng palagpasin ang pagdalaw sa maganda at matatandang churches dito sa Cebu. Katulad nitong Cebu Cathedral, ito ay 10 minutes away lang doon sa ating pinuntahang Shamrock kung saan tayo bumili ng OTAP kanina. Ito ay ginawa raw between 17th and 20th century pa. At ngayon pupuntahan naman natin ang Basilica de Santo Niño, kung saan din natin matatagpuan ang Magellan's Cross. Ito yung famous na cross na itinayo dito ni Magellan nung sila'y pumunta sa Pilipinas 500 years ago. Iba rin pala mga ka-best finds yung feeling na yung mga nakikita mo lang sa mga history books ay makikita mo lang personal. So katulad nitong Magellan's Cross, ito yung mga pwedeng niyong i-share talaga sa inyong mga anak pag nakita nila to, yung history nito. Ito mga nasa paligid, kung kayo magtataka, ito ay mga kandila na inaalay daw ng mga deboto para sa kanilang mga panalangin, mga personal na kahilingan. Ayan, ganyan karaming kandila yung nandito sa paligid ng Magellan's Cross. So bukod pa dyan sa nasa lapag, meron din tayo makikita mga kandila dito na nakasako na. So ito na yung mga inipon, tinabi, pero marami pa rin talaga yung naguhulog ng kandila dito. At dito pa rin sa loob ng Basilica, makikita niyo kung gaano karaming deboto ang nagtutulos dito ng mga kandila. At syempre, bibili na rin tayo ng Santo Niño dito. Ito namang tindahan na to, pagtawid nyo lang doon sa Basilica, makikita nyo na to, parang isa lang to na nagtitinda ng mga santo dito. So ito ay mabibili natin dito ng 400 pesos. Tapos ito naman ang original price na. Magkano nga ito, kuya? 3.8 po. 3.8. Oo. Tapos ito ay kahoy na, no? O, kahoy na po. Okay, pero matatawaran pa natin ng 2.5. Hindi po. Magkano ang tawad? 2.9 po. 2.9. Ano mga klaseng Santo Niño yung meron kayo rito? May mga kahoy, tsaka mga ceramic at fiber. Ang mas mura dun sa tatlo? Yung ceramics po, yung babasag yun lang ba? May piyok-piyok ka pa. Okay, yung mga babasagin, yun yung mas mura. So, mas mahal ang mga kahoy. Mas mahal ang mga kahoy kasi maganda po yung gawa sa kahoy. Okay, anong oras open tong store nyo? Araw-araw ba open kayo? Oo, araw-araw po. Monday hanggang Sunday. 6 a.m. to 8 p.m. 6 a.m. to 8 p.m. ba? Napakatagal ah. Ang dami nilang tao pag Sunday. Visit po kayo din sa Store Ma'am, D-Zone Store Ma'am. Reason store. Religious item. And for our lunch, syempre, ang dinayo natin itong House of Lechon. Nandito pa rin to sa Cebu City, few minutes away from Basilica de Santo Niño. Dito, syempre, masarap daw ang lechon. So, yun ang alamin natin. At magkano ba yung prices, ipapakita ko rin sa inyong menu, mga ka-best finds. Ito yung presyo ng lechon dito sa House of Lechon, mga ka-best finds. Ayan, yung 1.8 kilo. 280 pesos, good for one person. Pero yung pinakamalaki nila, good for 5 to 6, 1 kilo na, 1,100. So, ito naman yung mga kanilang rice. At meron pa rin silang ibang mga menu rito, pero lahat halos. May lechon na kasama. Ayan. Lechong kare-kare, lechong sisig, di ba? Yan, hinumba na lechon. Yan yung mga price range nila. At iba't ibang fruit shakes, mga iced coffee, yung meron naman sila dito for drinks. Ayan, so malambot naman yung lechon nila dito sa House of Lechon. Masarap naman siya, although kasi meron ako talagang paborito na pinupuntahan pagdating sa lechon. Pero sa Manila yon. Tapos dito sa Cebu, yung lechon nila, ang kasama niya suka. Sa Manila kasi diba, sanay tayo na sarsa yung kasama ng lechon. Pero anyways, masarap siya.
So another must-visit place dito sa Cebu City mga ka-best finds ay etong Fort San Pedro. Ayan, kung merong Fort Santiago sa Manila, eto naman ang kanilang version nun. So silipin natin to sa loob. Alamin natin kung parehong-pareho din ba ng Fort Santiago itong Fort San Pedro. Yung entrance fee dito sa Fort San Pedro, 30 pesos siya pag adult. Pag 7 years old to 20 years old naman ay 20 pesos. Tapos nag-honor din sila rito ng senior citizen discount and PWD. 6 years old naman below, free na raw yung entrance fee. Tayo sa pinakaloob ng Fort San Pedro, mapresko, mahangin. Ayan, tapos mostly nga, like Fort Santiago din, historical yung mga display. At ito yung isa sa gallery nila na una yung mapupuntahan dito. Hanggang dito sa itaas, ito yung La Consolacion. Pwede kayo umakyat, mag-unwind, mamasyal. Ayan. At mapresko yung hangin dito. Para talaga siyang yung Intramuros, yung Baluarte. Ayan. At ngayon naman, papunta sa isa pang magandang tourist spot dito sa Cebu, ang 10,000 Roses. Dadaanan naman natin itong CCLEX o yung Cebu-Cordova Link Expressway. Kung matatandaan niyo, ang pinakamahabang tulay sa Pilipinas ay yung San Juanico Bridge before. Pero ngayon, eto ng CCLEX ang tinuturing na pinakamahabang tulay dito sa Philippines na may habang 8.5 kilometers. At ngayon nga ay narating na natin tong 10,000 Roses. Ito rin yung isa sa famous na parang resto bar siya dito sa Cebu. At dito makikita nyo nga yung 10,000 na literal na 10,000 roses with LED lights na nag-iiba-ibang kulay. Napakaganda niyang tingnan lalo na paggabi. Kaya I suggest na pagpupunta kayo rito yung medyo pahapon na hanggang paggabi. So, 20 pesos naman ang entrance dito. For PWD naman sa senior, 10 pesos lang. Tapos yung mga bata, 0 to 2 years old, wala na silang bayad. Bawal din palang magdala ng mga food and beverages sa loob kasi nga meron namang resto bar sa loob. And for our third day mga ka-best finds, eto na yung day ng pag-uwi natin. Pero bago tayo umuwi, yung buong day naman natin ay i-spend natin sa isang magandang beach. At mamaya malalaman nyo kung saan yung magandang beach dito sa Cebu. Bibigyan din namin kayo ng idea. Sa ngayon, magpapaalam na tayo kay Ma'am Christine. Siya yung caretaker ng ating magandang transient house, yung condo unit natin dito sa Brentwoods. Ang convenient nga pala dun sa pinaupahan yung unit sa atin, nasa second floor lang siya. So hindi tayo nahirapan na magdala ng mga gamit, na magbaba uli ng mga gamit, ngayon paalis na tayo. So Miss Christine, sakaling pupunta sila rito sa Cebu at gusto nila mag-rent dito sa mga condo units, paano ba? Punta kayo sa Brentwood Condominium at Marigondon, near in Collinwood. Marami namang mga units dito, mga available, na pwede ninyo tirahan or gusto nyo mag-vacation sa Cebu or another place here in Cebu City. Marami at saka convenience dito sa Brentwood Condominium. Ayun. So, ilalagay natin yung link ng Airbnb. Kasi Yes. through Airbnb ang booking dun sa Unit 122 yung pinakita natin nung isang araw kasi mas secured. Sa Airbnb, like any other website, hahanap talaga kayo ng mapagkakatiwalaan nyo ha, ng mga owners. Oo, yung mga legit kasi meron mga nagpo-post din tapos hindi scam. naman totoo, Oo, scam. scam talaga. Ayan. Tapos, si Miss Christy naman, meron para raw siyang ibang units dito Yes, na marami. available
available. So pati yung FB Messenger ni Miss Christine, ibibigay na rin natin mga ka-best finds para hindi kayo mahirapang maghanap ng unit dito sa Brentwoods. Malapit na malapit to sa Gaisano, malapit sa airport, very strategic yung kanilang place. Thank you mga ka-best. Fine and see you in Cebu. Yun. At ngayon medyo lumayo-layo tayo sa Lapu-Lapu City kung saan tayo nakastay. Nandito tayo ngayon sa San Remigio. Ayan, ito raw ay kilalang spot dito sa Cebu kung saan matatagpuan nyo yung mga beach. Ayan, maraming beach resorts dito. White Sand Beach. Ayan, iba't iba at magkakatabi. So maghahanap na lang kayo. Depende sa preferred yung budget, accommodation, meron sila dito. For example, ngayon nandito tayo sa Orongan Beach Resort. Dito ang entrance fee ay 75 pesos lang for adult. Tapos yung mga batang 5 to 11 years old, kung di ako nagkakamali, ay 50 pesos lang. At yun naman mga 4 years old pababa, wala silang bayad, wala silang entrance fee. Itong mga cottage na katulad nito, 500 pesos lang namin natawaran. Actually, 600 pesos siya. So dito sa Orongan, katulad din ng mga ibang beach resort, beachfront resorts na nandito sa area ng San Remigio, pwede rin naman kayo mag-day tour, night tour, at pwede rin overnight. So meron mga simpleng cottages lang na marirent kayo dito, meron din namang mga accommodations, at meron din daw dito, sabi nung caretaker dito sa Orongan, na mas mahal ang mga beachfront resort. So explore nyo na lang din pag pumunta kayo dito sa San Remigio, Cebu. So, meron na rin silang mga lutong ulam dito. Pwede rin kayo mag-order sa kanila. Sakaling wala kayong baon katulad namin kasi ang balak namin, short time lang kami dito sa beach bago kami umuwi pa Manila. Dahil mamayang gabi, punta na kami sa airport. Lipad na uli, balik sa Manila. Ayan mga ka-best finds, maraming salamat sa panood ng ating video ngayon regarding dito sa Cebu trip natin. Ayan. So sana ay may mga nabigay kaming information. Sakaling pupunta rin kayo dito sa Cebu, lalo na yung mga first timer, kung saan kayo pwedeng magpunta at paano nyo masusulit yung inyong bakasyon dito. Sa mga magtatanong kung bakit hindi kami pumunta ng Oslob at Bohol, actually, kasi may mga kasama kaming maliliit na bata na hindi din naman mag-e-enjoy dun sa mga snorkeling. So ang gusto daw talaga nila ay beach. So yun yung hinanap namin dito. Kasi dito sa Cebu, pwede kayo mamili, falls, beach, o yun yung snorkeling, encounter with the whale sa Oslob. So yun din, kung nasa Lapu-Lapu City kayo, around 2.5 to 3 hours daw ang papunta doon. And so maraming salamat mga ka-best finds. Sana nakatulong kami. And please don't forget to like the video. Mag-subscribe na rin po kayo and hit the notification bell. Lagi pong i-hit yung notification bell para lahat ng videos natin updated po kayo lagi. And we'll see you again next vlog mga ka-best finds. God bless!